Hello po sa mga kapwa ko OFW. Magandang araw sa inyong lahat, saan man kayo naroroon na bansa. Bago ka umalis ng Pilipinas, ang ganda ng iyong pangarap sa iyong pamilya. Lumipas ang mga ilang buwan o taon. Naisip mo ba kung ano na ang narating mo bilang isang OFW? O isa ka rin ba sa mga ubos biyaya na kagaya ko na hindi makaipon kahit ilang taon ka na sa ibang bansa? Isa ka rin ba sa mga tumitingin sa mga resibo ng bangko at iniisip kung saan napunta ang isang buwan mo na sahod? May nasasabi ka nga na bank account mo, pero ang laman ay wala pang 20k dahil ang lagi mong iniisip ay ang iyong mahal sa buhay. Sana kabayan, isipin mo rin ang iyong kalagayan. Karamihan sa ating mga OFW masaya sa panlabas na anyo, pero ang totoo ay hindi alam ng mga nasa Pilipinas na halos hindi ka na nakakakain ng maayos at nakakatulog. Pero ikaw na OFW ay nagtitiis para lang mabigyan ng magandang kinabukasan ang iyong anak at mga magulang. Hindi lahat ng OFW ay nabibigyan ng magandang amo. Ang iba talagang kayod marino sila, umaga, gabi, tanghali.
Hindi pinupulot ng OFW ang perang pinapadala sa inyong mga anak nila o asawa. Pawis at dugo ang puhunan para lang may maipadala sa inyo. At para lang mabigyan ng magandang edukasyon ang mga anak ng OFW, ay ang gabi siyang umaga at ang umaga ay siyang gabi. Sa mga minamahal kong kapwa ko OFW, ingat po palagi saan man kayo ngayon naroroon.